back. Mega love shout out. Thanks for coming. Sal, mega love shout out. Thanks for coming. You're asleep. Sal. So very early. Bonakit, tao po. Wait lang po. Nagmamahal sa'yo, sipin mo na. Bonakid, mega love shout out. Thanks for coming. Kita niyo po yung mama ko. Diatay ka. Di mo pa ako nakikita, Bonakid? Diatay ka. Malakas yung boses ko, Bonakid. Okay lang. Wait lang. Manuklay lang muna si host. Kasi, kaakit ko lang ba guys. Katapos lang ng work ko. Nabisi kasi ako ba. May pabisita yung anak ng amo ko. Dito naman ang galing lahat ng aking mga, ano ba, bukas meron pa akong lulutuin. Diatay. Wala ng aking, ano ba. Kita niyo po yung nanay ko. Yung mamahalin ko. Yung mamahalin mo, hindi mo ba nakita? Makikita mo din yun, huwag ka mag-alala. Late na yung ano ko, dapat 9 o'clock mag-start na ako kasi pinakamahaba ko 1.5 lang. Or 1 hour lang. Wala eh. Masyadong ano ba. Malakas yung boses ko, Bonakid. Nadidinig mo ako. Bonakid, sumagot ka ba? Okay lang yung boses ko dyan. Ano yan? Ang haba. Nagtatago ka na naman, host. Wait lang. Hindi ako nagtatago. Ako pa ba? Kahit pangit ang host nyo, nagpapakita to. Wait lang. Manuklay lang ako. Bonakid, wait lang.
Kasi kaakyat ko lang ba. O, tingnan mo nga, puro ano yung aking mukha. Kasi, ano ba, yung mukha ko ba. Nakakahiya naman sa'yo ba? Nakikita, puso ko ay nababali. Oh, mali pala. Tingnan mo, makaka-copyright talaga ako sa katarantaduhan ko na naman. Ang ganda. Nababalisa. Di mapakali. Hindi ikaw lagi. Sinubukan ko. Ika'y kalimutan. Ngunit ang di ko makayanan. Isipan, araw at gabi, ikaw ang dahilan. Sa kakaisip sa'yo, pagkat sinta, ikaw ang dahilan. Ang ganda ng kanta, no? Maganda sa mga in love, ba? Budakid in love ka ba? Bagay yun sa'yo. O kaya, masabi sa'yo, oh, puso ko. Para lang sa'yo. 1 million in the house. Salamat. Lalaho. Ikaw ang laman. Puso ko't isipan. Nagkikinanta ba? Casimir? Mega love shout out. Thanks for coming. May moderator ka na po. Kaisip sa'yo. Ano? Wala kang nagkakagusto. Wala ba nagkakagusto? Patingin ng ganda ng Bicolana. Harang 2 oras, host. Ay, salamat. Nagpaharang din si Wing. Salamat sa paharang. Sana all nagpapaharang. Ikaw ba, Bunakid? Nagpaharang ka ba? Salamat, Wings. Susukot isipan at gabi, ikaw ang dahilan. Paakyat ko lang, Wings. Katapos lang. Sa kakaisip sa'yo, sinta, ikaw ang dahilan. Nagpatamsa ka man lang ba dyan, Wings? Wings. Araw at gabi, ikaw ang dahilan. Sa kakaisip sa'yo, ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Tama ba ito pinagsasabi ko? Di atay. Tingnan ko nga. Di atay talaga itong cellphone ko. Ba patay-patay? Hindi ko nakikita yung comment. Wait lang, guys. Yan. 2 million in the house. Salamat. Salamat, guys.
Ayan. Kulot si host today kasi yung hair ko na. Ngayon, ang ganda ng song niya ni Kuya Ted. Uwi na ako, Pinas host. Hindi, wow. Huwag ka nga nanloloko dyan. Joke ka na naman dyan. Ano yun? Joke yun? Malakas ba boses ko? Wings? Ay, Queens. Malakas ba boses ko? Kailan uwi mo? Nasa airport na ako, host. Di nga. Huwag ka nga nanloloko. Kuya Ted, mega love shout out. Tao po. Salamat Kuya Ted. Ngayon yung video na yan, host. Tingnan ko nga, giatay ka. Ano ginagawa mo dyan? Saan punta mo? Sino hinatid mo dyan? May hinatid ka? Buwang man to si Wings. Unix ba niya? Giatay. Sana yung ngayon. Ngayon yung video na yan, host. Kuya Ted, mega love shout out. Probably. Hagdan. Walang hagdan, Kuya Ted. Walang hagdan, Kuya Ted. Yung chicks niya. Giatay. Uwi na nga ako, Pinas host. 1 AM flight ko. Hindi nga. Kuya Ted. Tesfa, thanks for coming. Mega love shout out. Bakit uwi ka? Hindi ka man lang nagsabi. Ano yung biglaan? Huwag kang ano dyan, kalbo. Huwag ka tawa-tawa dyan, kalbo. Sino hinatid mo? Kuya Ted, ang ganda ng song mo, Kuya Ted. So, yan. Sisi Daisy. Mega love shout out. Thanks for coming. Harang. Salamat sa paharang. Tespa, thank you. Pinatulfo daw siya kaya kailangan niyang umuwi. Giatay na yan. Hoy Queen, wag kang dyan, ano ba? Kasi Mayor. Thanks for coming. Susunod po kita guys. Palablab guys sa nakapin guys. Oy Kuya Ted, nagtamsak naman kayo? Kagabi nagtamsak ka ba? Agoy Kuya Ted. Ate yung kabayo. Sipain ka niyan. Wala siyang paa. Ulo lang siya. Ulo lang siya, Daisy. Kuya Ted, gawa ka pa Kuya Ted ng maraming love song. Ang ganda oh. Yung Kuya Ted, nag-request pa talaga. Yung mga old song. Di ba ang gaganda nun? Yung mga old song Kuya Ted. Tusok sa puso ate. Salamat Daisy. Hindi ka LS?
Bukas na ako magtamsak host pagdating ko bukas sa Pinas. Eh di wow. Wow, nagpatamsak si Kuya Ted. Salamat Kuya Ted. Sige Kuya Ted. Ang gaganda Kuya Ted pag ganito yung mga yung mga love song. Bukas ako mag-LS ate. Okay. Sige, samahan mo ako. Late na nga ako kasi ang dami kong luto. Bukas magluluto ako. Baka bukas hindi ako makapag-LS kasi may bisita yung anak ng amo ko. Nagpagawa ng ngayon. May ginawa kami ngayon. Tapos bukas magluto pa ako ng giris. Tagal-tagal lutuin yun. 3 hours. Kaya need nila ng mga 9:30 yata. Kaya siguro hindi ako makakapag-LS bukas. Derek Whitey ka ba ate? Nag-live? Oo, Derek. Nanghingi nga ng hagdan si Kuya Ted. Wala akong hagdan ngayon. Di ba ikaw direct ka din? Ano ba yung gamit mo? StreamYard ba yon? $5 million in the house. Guys, palablab guys sa nakapin guys. Wait host. Check in muna ako. Idi wow. Si Queens ba? Nanlolo ko. Mag-send ka sa akin ng picture sa Messenger para maniwala ako sa iyo. Kung totoong umuwi ka, bakit ka umuwi? Biglaan yung uwi mo, wala kang sabi-sabi. Ano nangyari? May problema? Kuya Ted, nagsasabi ba ng totoo yan si Kalbo? Nanlolo ko lang. Nakatamsak na ako sa iyo, Kalbo. 7 million in the house. Thank you. Mag-send ka sa akin ng picture, Messenger, para maniwala ako sa yung uuwi ka ng Pinas. Check-in talaga? Anong oras na? 9? Nanlolo ko ba si Kalbo? Araw at gabi. Uy, 20k views na Kuya Ted. 20 hours lang. Oh, ang laki. Sana all. Sana all, Kuya Ted. Casimer, thanks. Ayan, guys, palablab guys sa nakapin, guys. Tingnan ko nga kung na ako sa'yo, nakadikit. Dati dikit na pala ako sa'yo.
I-view ko yung ano mo. Ayan na. Nandito ko sa bahay mo, oh. Macarena. Ang ganda, Kuya Ted, ng song. Dubai pala to, oh. Ayan, oh. Ikaw nangawit ako. Ang aga ko naman nangawit. Okay lang yung ano ko, background ko. Hindi naman siya masyadong malakas. Okay. Bilis ng oras. Oh, mag-ano na kaagad. Alas 10. Guys, palablab guys sa nakapin, guys. Dilim man tong aking cellphone. Sisi Mikay. Salamat sa patamsak, Sis Mikay. Thanks for coming. Mikay, mega love shout out from Kuya Ted. Mega love shout out, Sisi Mikay from Wings. Kuya Ted, mega love shout out from Sisi Mikay. Ayan. Hoy Kalbo, nanluluko ka ba? Umuwi ka ba? Hindi. Wings, mega love shout out from Sisi Mikay. Sisi Mikay nasa airport daw siya. Nanluluko lang yan. Pauwi daw siya ng Pinas ngayon. Si Queens. Kasi ng ilong ko. Mangalay agad ako yung binti ko ba? Salamat guys sa mga patamsak nyo guys. Kapagod, kaakyat ko lang si Mikay. Daming luto, tas bukas mayroon pa. Ewan ko lang kung pupunta ako sa bahay ng ng anak ng amo ko or dito lang ako yung lulutuin ko yung jeris na inaano niya, kailangan niya sa kanyang Napatawa mo ako si Mikay. Oy, Vince, basahin mo yung comment ni Sisi Mikay. Ang totoo lang kay Queen ay wala siyang buhok. Correct, Sisi Mikay. Queen. Nadali si Kalbo. Yatay. Sabi ni Kuya Ted, Sis Mikay, hinatid daw yung jowa. Natawa ko dun Kalbo. Yatay. Please may video.
Nadali ka dun, ah. Kasi, sisinungaling ka pa eh. Ay, quiz natanggal yung pagod ko dun sa ano ni Sisi Mikay. Ay, yatay ka. Bakit ka ba pumunta doon? Ay, Sisi Mikay, dami tawa ko. Yatay na yan. Ay, Diyos ko Lord, kalbo. Namatay tuloy cellphone ko, bagi atay. Sisi Mikay, wag kang maingay. Sino ba hinatid mo doon? Nagtulo-tuloy ang ilong ko sa'yo ba? Kuya Ted, asan ka? Ang ganda ng ano, ang ganda ng ating ano. Ang ganda ng topic. Don't worry, secret lang yun. Ay, gayatay. Oy, si Mikay, malapit na Ramadan, gayatay. Pagod ba? Wala pa yung Ramadan eh. Panay na ang ano ng mga amo ko, fasting. Araw-araw, kapagod. Kuya Ted, nasa FB. 1 AM nga flight ko, host. Di nga. Sige nga, sabihin mo bakit ka biglang umuwi. Bakit? May problema? Wala ka man binabanggit sa amin na pauwi ka na. Parehas tayo, Sisi Mikay. Ang pagod, ang dami pa naman niluluto. Ngayon eh, ano, sa mga LS, puro na lang ako pa, ano, emoji. Hindi rin ako nakakabasa ng mga comments. Basta, pag nandun ako, emoji lang ako ng emoji. Ganun na lang ginagawa ko ba. Mahina yung radar mo, host. Oo, mahina talaga radar ko. Bakit? Ano nga? Di ate ka naman, ano, kalbo. Ano nga balita sa'yo? Wala akong alam. Di ka man nagkikwento sa akin. Wala ka din palang kasama si Mikay. Luto mo din lahat. Ang hirap kaya. Eh dito ang dami lagi kong niluluto. Ang sakit na ng siko ko ba? Sa init siguro. Tulad kanina. Pagkatapos ko magluto ng tanghalian ng mga kasama ko nung amo kong lalaki. Pagkatapos nilang kumain, nag-start na ako nung pagkain ng amo kong babae. Tapos pagkatapos ko nung ano, hindi pa man na din ako tapos nung ano, pagkain niya. Hindi pa siya nakatapos kumain. May utos naman yung anak na panganay kasi may bisita bukas. Nagpagawa sila nung ano, yung pansit na may ano, may talong. Eh matagal gawin. Dan sa nakapin. Salamat. Salamat, Wings. Ano nga totoo, kalbo? Wala akong alam. Uwi ka nga. Pera-biro. Ano ba balita? Wala akong alam ba? Inunahan mo pa akong uuwi. Ako yung uuwi na. Ikaw yung ano, nauna pa. May problema ba? Sumagot ka, kalbo. Sumagot ka, kalbo.
Madami ng ipon si Vince kay uuwi na. Oo nga, biglaan nga sis Mika, hindi ko alam kung totoo ba yun or nagpunta lang siya doon. Baka may hinatid lang siya kaya napunta siya ng airport. Yung nakapin ba, baba ng nakapin na nga siya. Pati ng binti ko ba? Ilang araw na lang, anong petsa na tayo ngayon? Ilang araw na lang, umpisa na ng Ramadan. Pagod ba? Pagod. Ilan ba ang amo mo sis Makay? Tulo-tuloy ang ilong ko ba? Test pa na nga lang. Ayan guys, palablab sa nakapin. Salamat. Ang ilong ko natulo ba? You belong to me. Test pa, oh. Ang dami ng tamsak. Uy, 5K na pala ang ni Tesfa. Ang laki ng bahay niya. 5K. Sana all 5K. Ayan, oh. You belong to me. Kay Kalbo, hindi ka na sumagot. View ko yung mo, Tesfa. Your video. Ang haba. Bakit parang wala man tong wala man tong commercial? Excuse me. You belong to me. Lang tayo guys, mag 1 hour lang tayo. Para makapahinga ba, pagod. Bukas madami pang trabaho. Naantok ba ako? Iniwanan ako ni Kalbo. Ano daw? Si Mikay, madami ko ipon resibo. You're welcome, Tesfa. Patapos na ba? Hindi pa naman sisi. Nasa harang pa ako. Salamat. Salamat sa paharang mo, sisi Koy. Uy, salamat sisi Lilian.
Si Lilian, salamat. Panalo mo yan kanina. Salamat si Koy. Si Lilian. Ano ba balita kay kay Kalbo? Uuwi daw siya. Nagbaba siya ng kanina, nagbaba siya ng yan? Link, nasa airport. Ewan ko kung sino yung nasa airport o may kinuhanan lang siya. May hina daw ang radar ko, sabi ni Kalbo. Si Kay Wings, oo, si Lilian, ewan ko sa kanya kung totoo ba o nanloloko lang siya. Maniwala ka dun. Tingnan mo, basahin mo si Lilian yung comment ni Sisi Mikay. Sabi ni Sisi Mikay sa comment, hanapin ko kung nandito pa. Sabi ni Sisi Mikay, maniwala daw kay Wings. Ang totoo lang kay Wings ay wala siyang buhok. Maniwala ka doon. Tingnan mo, Kalbo, pati si Lilian, ayaw din maniwala sa'yo ba? Niluloko mo talaga ako. Lilian, thanks. Wow, thank you sa pamember mo. Salamat. Ay, Wings, hindi naniniwala sa'yo si Lilian. Kita niyo, mama ko? Ako. Nawawala yung mama ni Bonakid. Baka nakita nyo daw. Yun lang talaga, buhok lang ang totoo. Ha ha ha. O, tingnan mo. Mamahalin ko. Si Lilian, naghahanap si Bonakid ng mamahalin daw. Lilian, wag kang dyan. Oy, tingnan mo, dalawa na sila. Ikaw pwede. Naku! Yung totoo, quiz. Ano ba? Yun na nga si Lilian. Kanina ko pa tinatanong siya. Tingnan mo, ayaw magsalita. Buang man to si Kalbo. Naikot na ako? Hindi man. Malakas pa yung net ko ba? Salamat sa pamember mo. Salamat sa pamember quiz. Kahit na ba. Uwi na ako, Pinas, Lilian. Oo nga, sis Lilian, tinatanong ko siya kung ano dahilan kasi biglaan. Wala man siyang sinasabi. Hindi man siya sa FB. Sa Messenger ba? Hindi man siya nag-message. Kaya ayaw kong maniwala, di ba? O, tawa lang siya. Sino hinatid mo? Sabi ni Kuya Ted, hinatid daw yung jowa. Baka yung jowa nga hinatid niya. Ay, Kalbo, huwag mo kaming tawanan. Seryoso ba ako ba? Tinatanong kita ng maayos. Umayos ka dyan. Baka may sinundo. Oy, haha. Oo nga, sabi ko nga, baka may sinundo or hinatid, di ba? Maniwala ko dyan na uuwi yan. Mana pa ako, malapit na, Kalbo.
Yun na nga si Lilian, di ba? Ayaw ko maniwala kay kay Wings ba? Agoy, ambot sa langa. Pwede din nagkakape lang siya doon. Kaya ate, ang layo na pinagkapehan si Lilian. Sarap sumayaw. Ang ganda ng kanta, si Lilian. Ang ganda ng song ni Kuya Ted. Lilian, walang kape dito sa loob ng airport. Wala naman ako sa'yo walang kape dyan. Sige nga, tingnan nga namin. Sige, mag-send ka sa akin sa Messenger. Niluloko mo kasi ako. Kalbo, wag kang ganyan, oy. Paano na ang tinkalog? Wala na nga yung iba, mawawala kapag iatay. Wala nang natira. Si Kalbo ba, nakakainis. Si Lilia, nakakainis si Kalbo. Kalbo, mag-type ka dyan. Yatay ka. Malulungkot ako. $3 million in the house. Salamat. Tingnan mo, si Kalbo ayaw na mag-type. Nakakainis. Kalbo, naiinis ako sa'yo. Huwag kang ganyan. Bye-bye Saudi Arabia. Hello Pinas. Wedding nga. Pakainis to si Kalbo. Ayaw magsabi ng totoo ba? Nasasakit na tuloy likod ko ba? Baka may pinuntahan ka lang doon kasi yung baka may padala lang galing Pinas. Nakita ko na yung video, pasok ka sa immigration mismo, doon ka mag-video para totoong aalis ka na, nasa waiting area ka lang naman kay Oh, ayan yung hamon ni Lilian. Punta ka daw doon para makita. Giyatay ka Kalbo. Kalbo, wag kang ganyan Kalbo.
Loob ng airport pero waiting area lang. Sino aalis dyan? May sinundo yan. Siguro nga si Liliano. Buang man yan si Kalbo. Niluloko ako niyan si Lilian. Tapos sabihin niya mahina daw radar ko. Di atay. Hindi man kasi kumarites. Sino kaya sinundo mo, Kalbo? Jowa mo? Ha? O, tingnan mo, tawa lang siya. Tawa lang ng tawa. Nalulungkot ako, Kalbo. Huwag kang ganyan. Huwag kang ganyan, Kalbo. Hayaan mo siya umalis si Siping kung gusto niya. Mga nagsisiyalisa na sila lahat. Giatay. Bawal na yung sipi doon sa loob, Lilian. Paano magiging bawal? Hindi bawal doon. Giatay ka. Doon ka na, Kalbo. Alis ka na. Pinagtabuyan ka tuloy ni si Lilian. Uwi ka na. Go. Giatay na yan. Oy, sis Lilian, pag nauwi ako, di ba next month uwi ako. Pag ano, bago ako bumalik, mag-ano talaga ako ng GCash para pag ano, magpa-game din ako ng GCash. Kasi yung roaming ba, di ba? Magkano kaya ang roaming? Nabibili ba yun sa ano, yung hindi ano ba, yun sa airport lang ba nabibili yung roaming or pwede sa palengke or sa mall ganyan, may nabibili bang ganyan? Wala akong alam sa ganyan ba. SIM lang naman yun, tas i-open mo lang ang roaming niya. Akala ko sis Lilian, ano, yung natural na, yung ano, normal na SIM, bukod yung roaming. Akala ko ganun yun. Normal lang ba na SIM yun? Lilian, wag kang ano dyan. I-turn lang ang roaming 1 hour bago lumipad. Ganun ba yan si ano? Halimbawa si Mikay, di ba nandun pa ako, tapos i-open ko na yung ano, hindi pa naman ako paalis, i-open ko na yung roaming, pwede yun. Alis ka na, Kalbo, lakad na. Hindi sisiping, yung akin, yung SIM ko lang naman, tas i-on mo lang siya. Ganon. Kasi gusto ko nga kasi 'di ba yung magpa-game kasi yung SIM kasi dito hindi hindi maganda ba. Mas okay 1 hour bago flight. Okay. Magpaturo na lang ako ano. Alam mo ba si Mikay, 'di ba nung nakapagpa-member ako sa inyo, tapos nung last na nag-load ako. Ilan yung niload ko? 40. 40 yung niload ko. Kasi buti nga testing lang kasi ang pinabili ko sa maniho namin 100. Ang binili niya ba naman yung yung 20 limang ganyan.
Buti na lang kamo ganun ang binili niya, hindi yung 100 isa. Kasi kung hindi, ubos agad yung ano ko ba, yung load ko. Tapos nung ano, nung niload ko siya, dapat magpaano ko nun, magpa-member ako nun sa inyo. Tapos hindi na ako makaano, di halimbawa ngayon, inano ko siya, tinesting ko nung umaga kay sis, ano, sino ba yung nag-ano nun? Para si Snowy at saka si Osang, hindi ako makapasok, hindi ako makapamember. Tapos 'di ba, yung sinabi niyang continue, continue, hindi talaga siya maano, hindi talaga siya ma-open. Tapos nung ano, nung kinabukasan 'di ba natulog, kinabukasan, alam mo kung ano magkano natira sa ano ko? 6 real. Kinain yung ano ko, kinain yung load ko, wala naman ako napamemberan. Bago ako matulog kumpleto pa yung load ko, paggising ko 6 real na lang. Tapos inaano ko ng inaano yung ano ko para nagtanong ako kung kani-kanino para nga kako maayos ko yung SIM ko. Ay, ginawa ko tinanggal ko na lang yung SIM ko. Sabi ko wala talagang ano, walang ano talaga yung SIM dito ba. Kaya sabi ko, 'pag nag-uwi ako ba, bibili na lang ako ng ano, bili na lang ako ng roaming. Kaso nga lang, may nagsabi din sa akin na ang roaming, sabi nila 'pag ang roaming daw 'pag nandito ka, hindi ka daw puwede makapamember. Totoo ba 'yun? Puro lang daw palipad 'yun. Alis ka na kalbo, lakad na. Hindi sisiping yung akin yung SIM ko lang naman tas ni-on ko lang siya. Mas okay 1 hour bago flight. Pero kung 5G na yan SIM mo, automatic yan pagkaalis mo, naka-on na yung on na siya. Bili ka ng SIM yung Globe. Choose account, close account at hanapin mo. Hindi nagagamit ang roaming sa Google Pay dito. Kahit GCash hindi. Ganon? Hindi nagagamit. Ganon ba yung sisimikay? Kasi ang plano ko sisimikay, ano yung bang hindi naman every month, yung bang pagkahalimbawang may ano ako, gusto ko sanang magpa-game ng GCash. Kaya sabi ko, yun ang plano ko, bibili din ako ng ano, ng SIM sa bibili ako ng roaming SIM sa Pinas bago ako bumalik. Yun ang plano ko. Pa-register ka ng GCash bago ka umalis. Doon pa kasi to, ano tong GCash ko nung pa-uso niya. Doon ka sa Pinas mag-register. Nagagamit ko naman yun akin. Ganon pag palaro syempre na gana. Oo, ganon nga si Mikay, gusto ko ganon, magpalaro ako para may magamit din akong ganyan. Iyon nga lang pinoproblema ko yung mga simba dito sa atin, nakakainis. Hindi ko na ang ginawa ko tuloy sa SIM ko, tinanggal ko sa cellphone ko kasi hindi siya magamit. Klinos na siya ng STC, hindi na ako makapagpa-member. Sinabi ko nga sa amo ko ibili ako ng SIM, kaso nga lang sabi ko, hindi rin pala pupuwede kasi bawat bawat ano nun, bawat dating ng message mag-aano sa kanila yung kasi kung ikama nila gamit, 'di ba? Kaya hindi tuloy ako makaporma ngayon. Bahala na pagbalik ko kung ano, bumili ako ulit ng panibago. Pa-member, palipad, hindi. Ganon, ano lang yun. Eh, yun nga daw si Mikay, mobile nga daw sabi ni ano ni Abu, maganda daw yung mobile. Mag-online banking ka rin, nag-registered lang ako ng amount. Pag ubos na ang laman GCash ko. Sabi nga si Lilia ni ano ni Abu, mobile daw. Kaya yun nga sabi ko itatry ko. Pero wag na siguro muna ngayon kasi pauwi na ako eh.
Pagbalik na lang siguro. GCash gamit ko ngayon, sisiping. Ngayon, nagpalipad ako sa iyo, GCash yun. O, kaya nga palipad. Bahala na pag ano, magbili ako pagbalik. Tapos, SIM dito. Itatry ko yung ano, si Simikay. Di ba ikaw si Simikay, ano ka? Stacy? I-try ko yung mobile kasi yun din ang sabi ni Abo. Maganda daw yung mobile. Si ano, ayan si Kalbo. Alam ko mobile ang gamit niyan. Si ano, si Wings. Nawala na si Kalbo. Ay, mobile ka din si Smikay? Ah, akala ko, Stacy ka. Yung Stacy ko, ang pangit. Nagagamit ko naman kahit doon kay Jane. 3 times na palipad, Gcash ko rin yun, nababawasan. O sige, pagka ano sis Lilian, kung halimbawa ano mag-message na lang ako sa'yo para magpaturo. Basta yun ang anuhin ko bago ako umuwi, mag-ano ako ba, magbili ako ng ganyan. Para i-try ko ba. Kaya nga sis Mikay, gustong-gusto ko talagang magpalipad. Hindi ako makapagpalipad ba. Wala, kinain lang yung ano ko, yung load ko. Ginawa ko, yung load na natira sa akin na 60, binenta ko na lang. Kasi wala akong choice. Wala na akong SIM. Pag kinarga ko pa yun sa cellphone ko, kinabukasan ubos ulit yun, kakainin lang. Tapos bumili ako ng numero sisiping sa loto gamit Gcash ko ha. Ganon. Wala na si Wings, nag-take off na eroplano going to moon. Ewan ko si Simikay doon, nanloloko lang yata yung lalaki na yung ba. Kaya nga si Simikay yung mga ano ko sa inyo, yung mga pamember ko sa inyo, hindi siya na-renew. Hindi ako maka-renew. Kaya pagbalik ko na lang papunta sa ano, sa Pluto si si, si Simikay ewan ko ba doon sa lalaki na yun, nanloloko ba yun or ano? Buang man yung kalbo na yun. Kaso nga lang ang balik ko nun ano na mga July. July na balik ko kasi uwi ako ng ano, katapusan ng April. Oh. Torque, mega love shout out. Thanks for coming. Ali Torque. Naano ako dun ba sa ano, gusto ko magpalaro. Yung pahula-hula ba? Si Lilian, tulad ng ginagawa mo, yung gano'n na lang, di ba? Dami kong plano. Daming plano sa buhay. Mega love shout out. Mega love shout out din sa'yo, Torque. Salamat. Go sisiping, maganda yon. Oo, kaya nga iniisip ko nga si ano, hindi lang ako makakilos kasi nga wala nga akong magagamit. Wala akong GCash. Gusto ko rin magpalaro, 'di ba? Kahit minsan sa isang buwan, yung oras ng yung ano lang ba ng sahod mo, siyempre meron akong ano, 'di ba? Kaya medyo gusto ko talaga plano ko 'yon. Pagbalik, inshallah. Ali Turkey, thanks for coming. Ay, dikit na pala ako kay ano, 2.5. Malaki na din pala ang bahay nito ni ano, ni Turkey. Ping! Hello, Turkey! Ayan, ipin kita. Guys, palablab guys sa nakapin guys. Salamat. I-view ko nga ito ba. Hindi na nagparamdam si Kalbo. Ang bilis malobat ng cellphone ko ba.
Parang walang ano ngayon, ganong aray ko, ang laki talaga ng braso ko ba. Si Sisi May kaya ang daming ano, ang daming pa-game ano, nung birthday niya. Mapapasana all ka na lang. Nakadikit pa pala ako sa'yo, Turkey. Nawala na ang ano. Turkey, oh. Nakita mo? I-ano ko yung ano mo. Uy, 2 point ano. Nakaano man pala ako dyan sa'yo, oh. Ay, buto. Nalaglag tuloy cellphone ko. Di atay, sorry naman. Ano yon? Mag-online banking ka. Sisipin, pwede na rin yun. Bank to GCash, bank to bank, or GCash to bank. Ganyan lang ginagawa ko. Di na nga ako lumalabas dito, nagpapadala. Pinapasok na lang ni madam sa account ko. Welcome, welcome my friend. Tas send ko na lang sa kanila online transaction din. Basta pag ano magtanong ako sa iyo Sisi ko, pag nakauwi ako ba. You're welcome, my friend Turkey. Uy, anong ano ng ano ko ba? Nakailang oras na ako? Uy, nakaisang oras na pala ako, guys. Nawala na talaga si Lilian si ano. Si Lilian, nawala na talaga si Kalbo. 2.5K. Hindi mo maintindihan kung ano. Oo, 2.5K. 5 videos lang. O, di ba? Kaloka man yung lalaki na yun. Umuwi ba talaga yun? Nabuang man yun. May, ano, may BP lang bank, Metro Bank, BPI, Land Bank, Metro Bank, pero BDO, tas sabihan mo, sagad magpa-registered ka ng online banking, turuan ka nila i-download ng mga phone mo, tas tatandaan mo lang password. Screenshot ko nga tong mini-message mo, sis. Screenshot ko. Yun ang plano ko eh. Kasi ang hirap kasi ng ano dito, yung number natin dito, hindi mo maano. Diba? $4 million in the house. Salamat. Salamat sa inyo, guys. Ano daw? Pero syempre, mag-open ka muna ng account yung sa ano, kabayan sa BDO. 100 lang pang open nun. Zero. Maintenance balance.
Maganda ba BDO si Lilian? 'Di ba marami nagrereklamo sa BDO? Maganda ba 'yun? Thank you Ali Turkey. Two years na ako sa BDO, 5 years sa Land Bank, wala namang aberya, awa ng Diyos. Gano'n. Kasi 'di ba dati sa BDO maraming problema. You're welcome, my friend. Thank you, Ali. Bahala na pag-uwi. Kasi 'di ba Sis Lilian, akala ko pagka nag-open ka ng account, malaki yung kakailanganin mo 'pag nag-open ka. Yung nasa scam, pindot ka ng pindot ng mga send ng link kaya hahang sila. Pindot ng pindot ng mga send na link kaya hahang sila. Ganun ba 'yun? Ganun pala 'yun, Sis Lilian. Sa BPI, 5,000 ang dapat maintaining balance. Oh, ang laki. Giatay. Yung medyo mabababa lang para makaya ba. 'Di ba? Yung 5K na yun, hindi kaya yung giatay. Sa video zero kahit withdraw mo lahat, pwede. Ganon. Naghang na ang cellphone ko ba? Uy, naghang na ang cellphone ni Inday. Giatay talaga. Tas 100 lang pang open mo doon. Mayroon akong nakuha dati Sis Lilian, BDO, pero hindi ko man nagamit. Nakakuha ako dati sa Batak. Ilang years na hindi ko man naituloy yun kasi kailangan mong pumunta ng Batak. Hindi na kayo pinapayagan ng amo ko sa Batak. BDO zero kahit withdraw mo lahat pwede. Sa Metrobank 3,000. Hmm. Tingnan natin pag ano ba. Maganda nga yung sis Lilian, yung sa bangko kasi ipahulog mo na lang yung pera mo doon, maiipon mo, tapos yung kung magkano na lang yung ipapadala mo sa mga anak mo, di ba? Tapos sisiping kinakain ang matitira mong pera pag below maintaining balance ka. Buwan, buwan yan, may kaltas. Ganon. Sige, Tarios, thanks for coming. Ganon. Oo, sisipin. Maganda yun. Nakakontrol lang ikaw magpadala. Oo nga, ganun nga si anong iniisip ko. Kasi at least doon, yung pera mo nandoon, di ba? Kung hindi mo siya kailangan, hindi mo siya magagastos ng basta-basta kaysa sa hawak-hawak natin, di ba?
Siya lang magagawa ko yung pag-uwi ko ba. Hawak mo kung gusto mo bigyan. Oo nga. Nawala na talaga si Kalbo Sisi. Kung sino gusto mong bigyan. Ganun nga si Lilia maganda nga yun, di ba? Nakailang oras na ako, sis? Pa-end na rin ako, sisi. Sabi ko 1 hour lang ako. Grabe talaga pagod ko ngayon maghapon, sis. Tapos bukas pa may ano pa ba? Faith, thank you, thank you. Thank you for coming. Mega love shout out. Ano daw? Oo, ako din si Siping. Naantok na, haha. Guys, pa-end na guys si host. Ayan, iwanan na natin sila sis Lilian. Kasi ano ba, pagod ba ako ba? Ayan, bye-bye. Thank you guys. Salamat sa lahat. Thank you very much. Hindi ko sino ba si Mikay, Kuya Ted, Sis Lilian. Sino pa ba 'yon? Hindi ko na makita. Good night, Sisi Ping. Good night, Sisi ko. Salamat. Sino pa pa? Si Torky. Sino pa ba? Hindi ko na maisa-isa. Sisi Mikay. Kuya Ted, si Wings. Kunti lang nagpunta. Good night, everyone. Thank you, thank you. Bye-bye.